Naaresto si alias Patang sa kusog kang search warrant na pig-issue kang Regional Trial Court Branch 50 sa San Jacinto, Masbate dahil sa pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, siring man ang pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa impormasyon, pigkukonsiderar na high-value individual ang suspetsado, asing kabali sa Regional Recalibrated Drug Watchlist kang otoridad. Based sa ano siya ma'am, nahuli na po namin siya na nakakapagkandak na kami ng profiling. So, ano po siya, kasama po siya sa Regional Recalibrated Drug Watch List po. And under po siya ng Copeland Travis. So, pero bago lang siya ma'am dito sa amin sa San Fernando. Actually, from Masbate City siya. Lumipat lang siya dito kasi nakapangasawa siya ng taga dito. Then, nakuha namin yung info na may ginagawa siyang illegal doon sa barangay. So, ninonitor namin, binalidate, positive. So, nag-apply kami ng SW. Nakuha sa posisyon kan suspect ang sarong kalibre 38 badil na kargado nin tulong bala. Dosing heat seal transparent plastic sachet nin pigtutubudan na shabu. Napigkakarkulong nasa 70 gramo asin nagkakantidad 476,000 pesos. Napag-araman man na dati nang nakulong ning 5 taon ng suspect sa Masbate City dahil man sa pagkakaimbelto sa illegal na droga. Ini-encourage namin yung lahat ng residente ng bayan ng San Fernando na kung meron na silang monitored illegal activities na ginagawa, may illegal activities na nangyayari sa mga lugar nila, open 24/7 ang San Fernando MPS para i-cater yung mga informations na idudulog nila sa opisina namin. Lalong-lalo na yung mga illegal na gawain na makakasira sa lugar nila. So anytime they can come to the police station para ma-action na namin. Okay. At para hindi na siya lumala pa. Sa presente, nasa kustodiya na kan San Fernando Municipal Police Station ang suspect. Magi na mga nakumpiskar na ebidensya para sa magkakanigo as illegal na disposisyon as in proseso. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.